Samantala, pinakawalan po sa dalampasigan po ng San Juan, La Union ang isang bagong batch ng sea turtle hatchlings bilang bahagi ng patuloy na pagsisikap para sa pangangalaga at konserbasyon ng yamang dagat. Sa isinagawang isinagawang naturang aktibidad sa Coastal Underwater Resource Management Actions or CURMA, kung saan ligtas na ito po ay isinagawa ng CURMA o yung pong Coastal Underwater Resource Management Actions, kung saan ligtas na pinakawalan po ang mga pawikan patungo sa karagatan matapos ang wastong pagbabantay at pangangalaga mula sa kanilang pagkakapisa. Ayon sa mga tagapangasiwa, mahalaga ang ganitong mga gawain upang mapataas ang survival rate ng mga pawikan na itinuturing na endangered species at mapanatili ang balanse ng marine ecosystem sa mga baybaying lugar ng lalawigan. Patuloy namang hinikayat ang publiko na makiisa sa pangangalaga ng karagatan sa pamamagitan ng paglaban sa polusyon at pagrespeto sa mga protected areas at pag-uulat sa anumang illegal na aktibidad na nakakaapekto sa yamang dagat. IFM News. IFM News. IFM News.